Baon nga niya yun one time. Hi! Sa lahat ng ating mga momshies, popshies, at mga anak-shies out there. At ngayon nga magaganap po ang labahan sa ilog. Kasama ko po ang dalawang special guests mula sa Social Crime Squad. So kung sino sila, abangan ninyo yan kasi gusto ko ma-experience yung mga buhay probinsya, which is isa to sa mga gusto ko talagang gawin noon pa, ang maglaba sa ilog. So, let's go. Punta na tayo sa ilog. Ang kilig-kilig ko, di ko maangat. Ano te, kaya pa? Maglaba tayo sa ilog. Huwag ka pupunta sa unahan, lalo pag nakataas yung kamay ko, ha? Baka wala naman. Tabi, te. Ang ganda naman dito, te. Para tayo nasa Siargao, te. Alam mo naman talaga. Kasi maliban sa paglalaba na gagawin ko is magbubungkal tayo dun sa bukid ni Brenda. Ay, sabay. Maganda yun, te. Ang ganda dito, no? Yeah, mga tayo ng ano yan. Te, para ka naglalako dyan, ah. So, yun, masukal. Ito, umabot ka ng ilog dati. Hindi, yung baha. Umabot ka sa ano, doon sa daan. Galing sa ilog. Dati mga buhangin dito. Puro putik. Yung mabuhangin. So ngayon dito na tayo sa poultry area nila Ate Charin. So, visit tayo natin, tingnan natin. Ay, ayun! Ang lalaki nga. May fairness, ang bango ah. Ang bango nga. Ayan. Dahil bato dito. Brother is real. Hindi ka na sa Yerot eh. Ayun o. Andito na po tayo ngayon sa ilog. And excited ako maglaba, unlimited. Kasi mas masarap yung naglalaba na ano. Tuloy-tuloy yung tubig. Probinsya Yung talaga to. maapaw. Sasabay natin kuskusin yung kilig-kilig ko. Ah, maliligo ka rin, te. Yes! Ah, Dahan-dahan, te. paalala! Mag-ingat dito na. Ayaw ba ako nito? Ala. Ay! Tapos mula dito sa kabilang side, dito naman yung lupa ni Brenda. Ang gonggon. Bago, no? Okay, bago tayo maglaba, pupuntahan muna natin yung sisilipin na dadalaw din muna tayo dun sa lupa ni Brenda. Kung saan yung nabili niya mula sa lola niya. Let's go. Another struggle. Let's go. Anawangin, te. Ah, ito na pala. Ah, ayan, oh. Nagbubungkal na sila. Oh. So, nagsisimula na ang bungkalan. Ito ata eh. Kasama natin ang kanyang mga mag-anak. Eh, si Bimbo, yung kanyang brother. Ano gagawin? Ba't naghukay? Para malalim yung ano, ito, para lagyan ng tilapia. Ah, fish Fish pan. pan. Ah, okay. May fish pan pala. Magpapa-fish pan pala si Brenda. Oh, tilapia lang. O, iba-ibang isda din. May koy ata. Ha? Koi? Koi fish? Ah, shokoy. Sa bagay, marami sa social climber niyo. Koy fish. May butanding, ganyan.
Koi fish lang yung dito, tapos pumunta si Ansel dito, may Bigay! kokoy. Hoy! Salo! This is it. Abangan natin ang fish pan ni Brenda Mitch soon. May ang tractor din dito. Itong bunga, hanggang saan? Hanggang dyan. Meron din dito ang tractor, no? Ah, ito yung Alam mo yun? Ano to? Palay. Pinag-anuan, yung palay Ito, to. inarbis na. Ah, wala na. Saan dumadaan dito yung ano, yung harvester? The harvester yung Ay, di ba? ano lang, yung tinatawag nila na bulot. Tracer, parang ganun. Tracer yung... Tracer. Nagganto rin ako dati, te. Nagtanim din akong palay dati sa Mindoro. Hirap din, te. Init, pawis, Sabi ko pa naman mag-aararo ko. ulan. Hanap tayo ng kalabaw. Baka pwede na si Mia Mia o kaya si Hana Sena. Sa abangan nyo kasi maging kalabaw. Baka ako na lang din pag walang-wala na talaga. Game. Okay, so mag-start na kami maglaban ni Carlo. AKA Carlota. So, syempre, iba pa rin pag nasa ilog ka kasi naka-unlimited water. Parito namin muna natin yung tao. Sa mga gusto po, si Carlo o Carlota ay ang pamangkin po ni Brenda. Pang ilang kanyang pamangkin? Pang ilan? Pangalawa. Parang hirap na hirap pa siyang malaman kung pang ilan talaga siya. Ilan taong ka na, Carlo? I'm just 30 years old. Ah, 30 siya. Naka-30 ko parang yung January 1. Okay po, promote siya. So siya yung aking makakasama ngayon. Actually, unang meet namin, napansin ko talagang marites din siya talaga. Oo. Nakaabang siya sa mga chismis namin. Tapos baka mamaya. Pinagmanahan. Ha? May pinagmanahan. Oh, may pinagmanahan daw talaga. Okay, bago yan, kamusta ang relasyon ninyo ni... Paano mo tinatawag si Brenda? Tito. Tito. Tita kapag may abot. Kapag may abot. Anong klaseng ano siya? Anong klaseng tito siya para sa... Mahigpit ba siya? Matapang? Matapang. Paano matapang? Paano mo nasabing matapang? Ay, nahirapan siya mag-Tagalog din yata. Hindi, bakit? Ano ba siya? Mahigpit ba siya? Pinagbabawalan ka niya sa mga ano mo naman? Yung mga bagay-bagay. Pwede ko magsalita nyo tapos translate na lang sa baba. Para mahirapan yung nag-i-edit. Joke lang. Hindi, paano? Mahigpit ba si tito mo? Ha? Gaya ng... Salo. Basta kung anong gawin mo kapag yung sasalang kumain. Ah, okay. May ano siya, wag ba sa maingay pag kumakain? Kung iisip ito mo, sa bagay, iba kasi kapag kapamilya mo yung kasama mo. Then, ano pa? Yung pagmahal. Ah, talaga? Hindi Nangi-spoiled naman, ba si hindi tito naman mo? halata mo pagmahal. Sobra lang. Nangi-spoiled ba siya? I mean, pag may nirequest ka ba, binibigay niya kaagad? O hindi naman? Hindi, kapag nangingi ka, Kapag- tapos siya, gusto mo nang Kapag nangingi siya, nangingi ka, ano sa? Binibigay niya naman agad, hindi? hindi ako. Bakit? Baka may challenge siya kanya, te, bago po ganun, no? May mga kondisyones. Tapos ikaw, alam mo na talagang Bex ka? Paano? Dati kasi, alam na nilang ibuntot ako. Ibuntot daw siya. Naglakad nila ako sa daan, naka-heels. Ayun. Doon na nagsimula. Doon na nagsimula. Mamaya na tayo mga short. Hindi sabi-sabi ng mama. Daan ko na. Hindi naman nagalit sila mama or si papa mo. Hindi naman. Dati. Nung una. Anong una? Dati. Sobrang kampo ko dati. Tama mo. So magugusot-gusutan na tayo. Okay, ikaw. Kung ano naman, kung tawag ito, kung mabibigyan ka rin ng pagkakataon na maging kagaya sa tungkol nagbablog or maging artista or may gusto ka ibang pangarap, may iba kang dream,
Actually, gusto ko talaga mag-artista. Gusto mo na mag-artista? Pero, Nasa dugo nyo na talaga yun. Pa! tapos, Parang hindi ko makikita pero hindi mo pa makita ang okay. Ay, ano gusto mong gawin? Kung sakaling maliban sa pag-artista, ano pa yung isang gusto mong vlog. Mag-vlog. yung professional professional skills na gusto mong matutunan, gusto mong kunin pagdating sa college. Ano? Gusto mong mag-nursing, doctor, teacher, may mga ganun kang anong hindi mo pa naiisip? Kung sakali na pagpipiliin ka, ano gusto mo? Mag-nursing ka? Okay, alright. Mahilig ka sa injection. Ganon. Mahilig siya sa injection. Ayan. Actually, yung bata ko takot talaga sa injection. Bakit? Dahil na-trauma kasi ako nung dahil na pagkat ako ng aso. Okay. Na ano ka? No, parang every week kasi May bakuna. una, dalawa. Tay rabies kasi yun. Tapos sa puwet, meron din sa puwet yun eh. Alam ko eh. Sa akin. Meron. Kasi dito, Noon yung mga bata, Yung sa ganito, meron. Sa ganito. Ito ako. Kasi, dapat kasi yung plastic. Kasi napapakit kami ng mga, blood core. Lairis kasi ako dati. Tapos, Mahilig ka yung liar. tapos, yung classmate ko sana yung kakagatin. Kaso, makbo man siya, tapos ako na sa likod. Ako yung nahagip. Ako nakagat. Ikaw sumalag nung kagat ng aso. Hoy! Gawa ka! Sama ko talaga yan. Ouch. Nautot yung cameraman ko, visit. Okay, so banlaw-banlaw time na. Iba pa rin talaga yung feeling kapag nasa ka, yung maapaw yung tubig, pag Abaligalabo. nagbabalaw ka, di ba? Mas masaya. Tapos lalo na yung ganito, running water. So, mas masarap siya magbalaw. Tapos isang balawan lang, so tagal agad yung bula. Ikaw may hilig ka rin maglaba kasama ni mama mo. Actually, Sa gawaing bahay. Hay, ayun na sila. actually yung dyan pa kami tumitira sa tindahan. Ito lang, Tagal na ba? umuwi ko sa bahay para maglaba. Ayan na sila. Hala! Tuwara! Asan na kayo? Halina kayo. Nandito na yung aking mga bisita mula sa mga social climbers spot. Halina! Kaninong boxer Si Bating, si Rhea, at saka Sa akin si Bakit? Vilmar. Uy, mag-green na. Ha? Nature na nature. It's DJ.